Yo, what's up mga idol? So yun na mga idol na finally mga idol. So yun na, andito tayo ngayon sana mga idol na sa TPPC Celso Cups mga idol na. At yun na nga dito tayo magtatalpak tayo mga idol na. So first training ayun na nga, November 4 mga idol. At yun bukas din i-release yung ibon mga idol na linggo. At yun na nga mga idol na dalawang warrior mga idol tatalpak natin dito mga idol na. At yun ito yung pinakaunang training mga idol na sa biyaheng idol. Binalin idol. South. Biyahing South mga idol no. Sino nga sa mga naghahanap diyan mga idol na, sa mga nagtatanong sa akin, may nagtatanong sa akin. So, yun nga di natin alam idol. Idol, mayroon bang loading station sa Aslaman? Meron idol. Yun nga idol no, kung makapanood mo tong video na to no, at yun, meron tayong loading station sa sa Aslaman mga idol. At yun nga at yun, ito naman dito sa mga idol sa Pulong Maragol. Tama ba idol? Sa Sitio Pader. At yun mga idol no, at yun syempre na sa mga subscriber natin dyan, yun mega shoutout no, at sa mga mga followers natin at sa mga viewers natin dyan na mga nag-iibon no. So yun mga idol no, so talpak rin mga idol no. Huwag lang tayo puro paronda mga idol, subukan ng subok mga idol hanggang sa mawala mga idol no. At syempre sa coordinator natin dito no. Idol, long time no see. Medyo matagal na hindi nagkita no. Yung laro natin idol, hindi hanggang Javier Leyte. Oo. Yan. Hanggang Javier Leyte. Ayun Javier Leyte mga idol no. So ito, ilang laps to mga idol? Hindi ko lang sure idol, di pa sila naglabas ng So yun na nga mga idol no. So Javier Leyte mga idol. So yun na nga ito subukan na ito warrior natin. O subukan natin kung kung makakayanan to no, kasi may 2 months old tayo rito mga idol no. So dapat isa kung mga idol, siya lang talaga nag-isa mga idol no. So subukan natin to mga idol. Natin to, ipapaduluhin natin tong ibon natin mga idol no. Ito nag-iisang warrior natin. At yun nga mga idol no, matagal kami din nagkita nito ni idol idol Kevin Musni mga idol no. Yun ang mega shoutout na coordinator dito sana sa Pulong Maragol. At yun ang mga idol na syempre no, sa mga hindi nakakalam, syempre si Kevin Musni mga idol, meron niyang mga idol probiotics mga idol no. Syempre tagulan niya mga idol. Mga idol yung internet probiotic natin guys, hindi pa tayo nakagawa kasi wala pa tayong molasses. Ngayon meron nag-supply sa atin, may nag-sponsor ng molasses yan. Hintayin nyo lang, malapit na. Alright, so yun nga mga idol na abang-abang lang. Yung unang gawa natin naubos, na sold out agad ang dami pa naghanap. Yun. Thank you sa lahat ng sumuporta ng Team Donate Probiotics. Thank you. Alright no, Team Donate Probiotics mga idol natin. Siyempre sa Team Donate, mega shoutout no. Hindi natin i-sign to kasi Team Donate na ito mga idol na mga sana all to mga idol no. Mga killer ng puling to mga idol. Sino mga idol na dyan? Siyempre magtatalpak tayo mga idol sa dalawang warrior no. At yun nga, tapos natin dito mga idol, pupunta tayo dun sa pare. At yun na, magtatalpak tayo mga idol. Dito yung warrior natin no. Kukunin na natin. At baka kunin pa ng iba. Saan yung mga idol? Ayan. So dito pa nga itong isa na. Ayan na mga idol no. Batang-bata no. Napakabata mga idol. So yun na tayo, mag-donate tayo mga idol. Alright, so 2 piraso mga idol no. Yun na nga at 2 warrior mga idol no. 2 warrior at yun, kitang-kita nyo naman mga idol. May gatas pa sa labi yung warrior natin, nag-iisang warrior natin no. Pero yun nga mga idol no, may tiwala tayo doon mga idol no, kaya tinalpak natin. So idol, maraming salamat no. Good luck. Yun na yun na sa mga hindi wala pang alam mga idol no, dito sa Pulong Maragol mga idol. So arat lang mga idol no, so first training ng TPPC mga idol dito lang sa Sitio Pader. At yun, sa mga hindi pa alam mga idol no, Sitio Pader mga idol, napakadali lang mga idol. So ito yung long abakan na yan mga idol no. So makita kayo dyan ng crossing mga idol, papasok mga idol. So unang pasok no, kaliwa kagad mga idol. So yun nga dito na yung malapit mga idol. Tanong din pa may tayo mga idol. So hanggang dito lang ito mga idol, tapos na tayo magtalpak. Bye bye. So abangan tayo bukas. Alright. Kumusta mga kukuy? 2,000 years later. So yun nga mga idol no, good morning. At yun nga mag-aabang tayo ngayon mga idol sa ibon natin no. Sana sa Celso TPPC, yun nga abangan natin ngayon mga idol no. At yun kanina pa nag-release mga idol ng mga 610. So yun,
Tingnan natin yung dalawang warrior natin kung makakawi ba yun mga idol, no? Isang sibong at isang young bird din mga idol, no? Parehas lang yun, eh. Yun ang pero isa mga idol kasi mas bata pa mga idol, no? At yun, mega shoutout dyan sa lahat ng mga sa mga tropa natin dyan, sa mga kalabatins. Mega shoutout sa inyo. At yan, nakaabangan natin, no? Tingnan natin yung mga idol, yung sibong mga idol, no? Kasi gusto ko talaga i-pulling yun mga idol, no? Tingnan natin mga idol, no? At maganda dito sa dito ko sa loft ko, malakas mag-remonda yun. So sana lang na umuwi sila ng maaga ngayon. Huwag na sila paabot alas 7, no? Kasi malapit lang naman, eh. O 6, 10, 10, 20, 30, 40, 50. So 40 minutes na mga idol, no? Wala pa rin sila mga idol. So yun na nga, sana lang, no? Sana lang makauwi sila na medyo maaga ngayon. Dahil sa yun nga, no? Kakarating ko lang din mga idol. Kakarating ko lang din, no? So ayun, abangan natin, no? Samahan nyo ako magabang mga idol, no? At syempre pipintahan natin, no, kung maaga ba umuwi yung dalawang warrior natin. So ito, may dalawang warrior papunta rito mga idol, oh. Yun, oh. Yan, baliktad natin yung camera. So yun na nga mga idol, na meron tayong dalawang warrior mga idol na pinakawalan natin, oh. Yun na nga, no. At yan, yung hinihintay natin mga idol na galing sa Minali, wala pa. Ayun, minali. Nakalimutan ko mga idol. Sino may mga rumorondang ibon mga idol, no? At yung may dalawang sibong tayo dyan mga idol. Yun na nga, no? Yung hinihintay natin wala pa. Yung time check tayo mga idol, no? 6:53. Alright, no? So sana wag sila paabot ng 7 mga idol, no? So yun nga mga idol, no? First bird tayo mga idol, no? Minalin, Bulacan. Minalin, kung saan Minalin na to. First bird tayo mga idol. So yun na nga, yung black chick natin, no? Yung sibong natin mga idol, wala pa. Sa 7:30 mga idol, no? Dumating isang warrior natin, no? Galing sa Minalin. So yun, patuloy tayo sa pagkabang mga idol, no? Yan, parang ang bagal ng lipad nila mga idol. Ang bagal ng nila, ang bagal ng no? Ang bagal ng So yung sibong natin wala pa mga idol. So abangan natin, no? Tingnan natin kung anong oras makakawi yun. Yan. Nandito na isang warrior natin mga idol. Pagbabalan natin mga idol, no? Pinababalan tayo mga idol. Yan na, batang-bata mga idol. Alright, so yung dalawang warrior na yan. Yan yung panlaban natin sana nasa Celso, no? Alright, so yun nga mga idol, na tatapusin na itong video na ito mga idol. At syempre nakita-kits tayo sa next loading. Ayun na nga, no? At yung BB natin, no? BB pigeon natin mga idol. BB warrior natin mga idol, no? Yun ang 2 months old. Batang-bata, may halak. Alright, so hanggang dito na ito mga video mga idol. Hanggang dito na itong video na ito. At syempre kita-kits sa next loading. Bye-bye.